papalitong ko lang tong blade ng ating scalpel kasi mapulol na eh tsaka sila na kailangan matalim para mas maganda yung ating paghiwa sa abdomen niya mas precise no ito yung ating bagong blade tama ba pa ito ba yan ba ganyan kailangan lang maglock dito Okay, guys. So, eto, um, itong ating napakagandang karibina versicolor adult female ay eh, pumanaw na. So, yan. Kung mapansin nyo, guys, eh, nakatihaya siya. Oh. Pero, hindi na siya gumagalaw. Akala ko nung una, nung nakita ko siya nakatihaya, nung maintenance ko, eh, magmumult lang siya. So, hinayaan ko lang. Tapos, more than a week na, nakaganyan pa rin siya same position hindi gumagalaw tapos yung abdomen niya ay sunken na lubog na yung abdomen niya so ayun confirm na patay na siya um, hindi siya naka death curl so akala ko magumult lang siya nakatihay lang siya pero ayun uh, nga. na nga more than a ganyan tapos lubog na yung abdomen niya so ayun na uh, patay na siya guys mukhang namatay siya habang naglalay siya ng kanyang silk ayun o no, yung strand na yun o no. mula sa kanyang spinneret so siguro bigla na lang siguro siya natumba no habang naglalay ng na kanyang silk collect na natin siya at yun nga hindi naman siya pwedeng magstay dito kasi mabubulok siya at pamahayan ng mga nakakiritang mga fruit flies at mga mites ganda pa ng sapot yung kapal oh so, kung napansin yung entrance niya hindi sarado so talagang hindi siya primol talagang lang na lang siyang natumba namatay ng hindi ko malaman kung anong dahilan ulisin ko muna tong part na to para mas makita natin siya ba kasi yung abdomen ng maipit -ip natin ay eh, mapipisak balak ko naman siyang i-taxidermy para ma-preserve natin siya. Female to. Sayang. subo ko itong i eh. Kaso hindi successful. Nag-molt siya. Oops. Nahulog. So, yan siya. Kawawa ka naman, no? Sayang. Hindi naman siya mukhang dehydrated eh. Kasi napaka laki na kanyang abdomen eh. Pero sa part na to, medyo sunken kasi nga nakaposition siya sa kabilang side niya eh. So, lahat ng fluids na napunta sa kabila. Pero ayun, hindi naman siya mukhang dehydrated eh. Kasi lagi namang may tubig dito sa yung water dish. Well, medyo madumi. Pero yun nga, hindi ko na pinalitan kasi nakita ko ang deads na siya. Tapos wala siyang bald patch. Hindi siya stress. Basta namatay na lang siya ng di ko alam kung nung dahilan. Ito yung ating mga taxidermy na nagawa natin ng mga nakaraang taon at boy na boy ay boy na boy well andito pa sila <laughs> boy na boy andito pa sila na preserve ko pa sila so yun hindi ko pa sana nililipat sa isang clear containers pero ayan sila guys napakaganda pa rin nila so ang gagawin natin ngayon kay kay binverse eh, ganito pero wala akong kone extra na styrofoam kailangan ko ng styrofoam so maybe magamit ko to kailangan ko siguro ng alisin si Akantos ko na ni Ito yung aking pinakaunang taxidermy dito sa SPTV. So, na siya noong January 15, 2020. No, matay siya same day. So ayan, uh, ayan, hindi pa rin siya nalilipat sa isang clear container, medyo marupok na siya. Para nakakatakot na galawin, pero wala akong styrofoam eh. Na itong mga to eh, malilit yung abdomen nila oh, kasi mga mature male sila eh. Kumpara dito sa female natin na malaki ang abdomen, no? Pero ayun, um, wish me luck guys, sana hindi mawasak tong ating Siguro magandang ko lang. Siguro ako ng kwanis tayo po. ko lang siya dito. Ito yung background ng Exoterra Enclosure na hindi ko na gamitin. Inalis ko to para sa setup ng ating bagong alaga. Pero hindi ko pa nakuha kasi um, basta hindi pa ready yung enclosure. Pero ito. Baka pwede ko lang gamitin, no? Styrofoam naman to eh. Try ko lang, guys, kung kaya ko pong mag-taxidermy ng tarantula kasi napakatagal ko nang dinagawa to. Try lang natin kasi napakagandang gagamba nito eh. Sayang din kung hindi mape-preserve eh. So, kailangan kong Medyo hindi steady tong ating styrofoam ha, pero pagsagana natin. Kailangan munang ma may steady natin tong ating tarantula dito sa styrofoam para makabwelo tayo sa pag-taxidermy sa kanya. So, kailangan ko ng mga pin sa kanyang paligid. Meron tayong tutorial ng taxidermy dito sa SPTV. So, hanapin nyo na lang guys kasi hindi ko na-explain lahat dito. Grabe, sobrang soft na kanyang abdomen. Ayan na, ayan na. So pasentabi sa mga kumakain dyan. Mag next video na lang kayo kung ayaw niyo panoorin din to. Ito yung tiniyong, ano, liquid to. Oh. Talagang napakadami. Napakalapot. Kailangan mas malaking syringe dito. Ayan o. Oh. Ayan o, oh. ang dami o. Ayan o. Kailangan talaga maalis itong mga liquid na to para para hindi mamaho. Wow, oh. pasintabi. Pasokan natin ng cotton sa loob ng kanyang abdomen para ma-absorb yung mga, mga liquid. Yan. Medyo weird ito pero <laughs> nai-relax ako sa kaya itong klase ng activity. <laughs> Ngayon, eh, pinapasukan ko na ng malinis na bulak yung kanyang abdomen na nalinisan ko na as much as possible. Kasi may problema. May punit dito sa gilid dito. May punit na malit dito. So, sana magawa natin na paraan no, para naman ano, sayang itong ating paghihirap. Ngayong napalamanan na natin ng bulak yung kanyang abdomen eh. Oras na para isara tong kanyang hiwa. Dapat ang gamit natin dito ay yung super glue. May tiban ganun kaso wala akong ganun ngayon. Ayan yung kanyang hiwa. Ito yung punit na sinasabi ko. Bad trip. Tapos mukhang napasobra yung paglinis ko sa loob. Mukhang nasobra yung pagdin ko. Ha, uh, numipis yung part na to. Kita yung bulak pero... Um, it is what it is guys. Uh, walang practice kaya pasensya na. Pero... Ako naman ang parahan to eh. Medyo pangit ng tingnan pero... Pagtsaga na natin. Yeah. Itong kanyang carapace eh. Kailangan din natin linisan. So kailangan natin gumawa ng butas dito sa kanyang... Chest sternum or Basta yun. Hmm. Medyo matigas tong part nito. So, ang next step pagkatapos linisan sa kanyang um, carapace, eh, papasokan natin ng uh, manipis na alam itong kanyang mga legs para may position natin kanyang mga legs sa uh, daway na gusto natin. No? Kasi ano, damo ko lang lumabas yung edge ng ng alambe din ng dulo. Okay, cut lang natin sa part na yon. Mm. At eto na siya guys ang ating taxidermy ng ating kalibina versicolor. Hindi ko na napakita lahat kasi yun nga um, nag sound ako habang tina taxidermy ko siya kasi napakatagal na proseso ito eh. ah uh, yun nga gaya na sabi ko meron tayong video ng um, hindi naman siguro tutorial pero yung una kong taxidermy pinakita ko ng mas detalyado yung video na yun. So search nyo lang yun, guys yung taxidermy ng ating uh, makontoskula nicolata. Ayan, mas, mas detailed yung pag vlog ko sa kanya ng kanyang taxidermy. Pero ayun, focus tayo dito kaya kami versicolor. So ayun siya guys. Mukha naman siyang okay. Buhay ulit siya. <laughs> so kung mapansin niyo yung kanyang sugat dito sa kanyang tagiliran, yung hiwa. Eh, sinubang kung takpan ng kanyang back leg, no? Yung naka, nakapatong para ako natin tikita. Pero ayun, medyo kita pa rin. Pero okay na yan, no? At mukha naman na siyang goods, eh. So ayun, forever na siyang magiging ganyan. Talagang mapipreserve na natin siya. Tapos yung kanyang fangs nakalabas. Alam kong hindi ugali ng Caribbean versus color ang maging aggressive or defensive pero ayan, parang medyo mas kon lang yun. mas maangas. mas mas kita yung fangs. so nakalawit yung kanyang fangs. so may nigas siyang ganyan na yun yung fangs niya tapos ayun at ganyan arboreal setup pag ito siya kapag ilagay uh, natin sa isang clear enclo clear na container or enclosure or ano no ganyan siya so ayun kanta di ba ang ating Caribbean sayang nawala ka sa akin pero ayun Uh, may tatago na kita habang buhay na ganyan yung nga lang eh wala nang buhay pero yan uh, minsan ka ng magandang alaala -ala sa SPTV wala na akong makita ng magandang cork bark eh kaya eto na yung ginamit ko eh nabusan na tayo ng cork bark eh so ayan yung ginamit ko may eh, butas dito <laughs> pero dito ako siya nilagay sa likod kasi yun nga hindi, siya may, hindi, hindi yung katawan niya dito sa butas na to eh. so sa likod ko siya nilagay Ang bagong membro ng ating taxidermy family Ang ating caribina versicolor Yating sa dyan So, ayan guys Ang apat na taxidermy natin ng mga tarantula Isang caribina uh, Isang chromatopelma sinopebesens Isang tiltocatal abopilosus Tapos na mature milline Tapos mayroon tayo dito Acanthoscura geniculata Tapos mayroon tayo dito Ang versicolor Ayan at yun, um, hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa panonood ng ating munting vlog na ito. At yun, salamat sa iyo, Kalibina sa mga alaala dito sa SPTV um, crawl free, web free. At yun, rest in peace sa inyong lahat. Yun guys, maraming salamat guys. At chill lang tayo sa Skitso Palma TV.